Amen. Good morning po. Be seated po. Makapanervyos mo dito eh. Anyway, thank you so much, kakabsat. Iti pribilehyo nga mabalin nga makapag-share. Iti sao iti apo, iti dayto nga gundaway. And of course, to our beloved pastor, Pastor Pruvi, for allowing me to speak behind this pulpit. And I'm so honored, brethren, kasi kitak dito para lang kadagiti big churches, mega churches, kamsat. Ayan, but I'm so honored and privileged nga makapag-share ti sao iti apo kada kayo nga sangapada. But before that, brethren, may I please allow me to thank everyone, especially DJ panangi palubos yung ani Pastor Pruvi, ket speaker iti 48 church anniversary mi nga kabsat iti Sarat Bible Baptist Church. Thank you so much po. Actually nabayag ming ararmanen nga umayag speak ijay kada kami for our anniversary, pero sad to say kasi tay ko nata yun nga ada dagiti gundaway nga hanpay maipalubos yata. O no, ti pagkakataon nga mabalin nga tay ko nata yung makapag-stay to pelang iti Sunday dapat. Dahil iti reason na at that time, kakabsat. Until one day, plano kami, nabayag kami nga agkarkararag para ti speaker, kakabsat, at dagiti binagaakon, iti problema kita handang available. Ket tatan, nakitak ni Pastor Pruvi, nakita ti may nga member, nga speaker ijay Faith, ijay Solsona, Sunday at that time. Awal lusot na deto yun, kunak. Awal lusot nan, kasi Sunday, DJ kakabsan, nga adda kadayta nga gundaway. In report, ti may sa kadigiti yung people tayo, ni Brother Julius Pastor, na DJ mat ko ay sona. So parang hansang affair no ko han nakamkayat deto kunak. Pinadpadas mi kakabsat. After the service mi iti bigat, then iti malam, napangkam nagbisita iti malam, abang agdiscuss kami no anat aramidan mi, kararag kumat at that time, then minasage sa Quezona, blessing kakabsat. Apay, hangasigod nga nagreply. Pamira. Nabayag pay lang, sakbay nga nagreply kakabsat. I think mga 3-4 hours, sakbay nga nakapag-reply. Tay ko na kon, blessing mo, gapo na ta pinatgan na and pinatgan nyo kakabsat. Iso nga iso to speaker me. Kaya I was so blessed and I challenged by the grace of God, iti panangi sarti apo kenkwa na kadayta nga lugar. Ka-DJ Church mi kakabsat. Kaya hoping, by God's grace, kaya makita iti resultada for the next years to come, brethren. Kasi nukit-kitan nyo kakabsat, iti ministry dito yung iglesia, by the grace of God, I am so much overwhelmed. Apay, kasi kitaan nyo, bubuyak tatay, dagiti reporting, dagiti weekly report, weekly lang DJ, hanpay nga monthly or yearly report, weekly lang. Amoy, dito panangkitak kingkwa na mas lalo manin nga na-inspire. Agtartaray, DJ, panunot ko nga kunakat, how is it? Paano niya ginagawa? Anong nangyayari dito na hindi namin magawa? I'm sure it's all because of his dedication and love for the ministry. Kaya sabi ko sa sarili ko kanina mga kapatid, hindi ako umiimik, inoobserbahan ko lang yung reporting, yung weekly report ninyo at sinasabi ko, gumaganon lang ako. Kasi tumartarayan di panunod ko, kasano nga tat panang ubra na dagita. Isong kasanot pa ng maliit ko jay bagik, kakabsat, mas lalo nga kaslalang tilumnidak lalo. Pero ko na, bless ti Apo Isona with that kind of ministry, with that kind of ability, and I'm so glad nga uray kasanuman, mabalin nakpagtakdaran iti dayto nga pulpito na, kakabsat. Okay? Idi Sunday, kakabsat, birthday na
And I'm so honored kasi adda nakiti dating sanctuary kakabsat nga winitnessan how you celebrate DJ ko nata yung birthday na kakabsat. Kaya nakita no kasano yung iplastar, kasano yung aramiden DJ, aging nga napan kami kadata nga lugar, di office na, nakita no kasano da kami trataren, kadam amin kakabsat. Oo. Timay sa kadagiti napansin ko, DJ message na in response kadigiti inaramid yung kakabsat. Kunakit no siya tag-response ti birthday kat, thank you, brethren. Thank you for your love. Thank you. Ganun lang ako. Pero iso preaching. Pero yung preaching niya, sinasabi ko sa sarili ko, hindi yan yung Pastor Provy na nakikita ko sa live sa FB nila. Oo. Parang, nakita ka DJ nga gundaway, parang adadagiti kayat na nga ibaga. Ayan, kada kayo kakabsat kan gagayem. Kunakit, wow. I like that. Gusto kong susugan yung message niya. Okay? Before we come to our message this morning, mga kapatid, I just want to cite a verse na I hope makakatulong sa ating lahat para mas lalo pa natin mahalin, okay? Ipanalangin yung men of God na ginagamit ng Panginoon dito, mga kapatid. So 1 Corinthians chapter 4, verse number 1. Ito yung sabi ng Bible, mga kapatid. Ayan. So 1 Corinthians chapter 4, verse number 1, let a man so account of us as of the ministers of Christ and stewards of the mysteries of God. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Sabi ng Bible, mga kapatid, this is how you consider us. Oh, tingnan nyo. Let a man so account of us. This is how you think, brethren, to the men of God, as of the ministers of Christ. Sabi ng Bible, as of the ministers of Christ. Mga kapatid, sana po naintindihan natin na pag tinignan natin yung pastor natin, it's not just a pastor na ito yung ginagawa niya. Pero pag inintindi natin yung salita ng Panginoon dito sa verse na ito, this is how you count us. This is how you think us, consider us. Ano yan? Minister of Christ. Yung minister na sinasabi dito, mga kapatid, galing dun sa tinatawag natin sa Greek na euperetes, na ang ibig sabihin sa English is under-rower. May mga word na minister sa King James Bible, mga kapatid, pero ang ibig sabihin dun sa original text, diakonos, liturgos. Pero pag i-compare mo dijay, they're all servants. Pero dito, ang ginamit ni Apostle Paul, the word ministers, euperetes, na ang ibig sabihin, an under-rower in a ship. Pag napanood nyo yung ship in Galilee, kumbaga nung unang panahon, adadite ko nata yung dakkel nga ship nga isot pagluganan dagitay kunatay mapan makilaban, mapanda kuma itimay sa nga lugar, mapanda lumaban, ket adda ijay kakabsat ken gayam tay kunata yung rower. Uno kunatay under rower. Nga anong ginagawa nila? Isudat ti aglapag. Aglapag ba ti term na dito anana? Aggaod. Sorry po, taga Cagayana, taga Ilocos dito, kaya medyo agduduma tayo kakabsan. Aggaod, wano aglapag. Isuda diti ko nata yung aglapag. Ngam adda da ijay baba iti ship. Oh, aglapag da. Adu dang aglapag. Pero ito yung maganda. Sumusunod sila doon sa leader nila o kaya kapitan. Ang ginagawa nun, no adati baga na attack mode. No attack DJ kasadan, umatake da, ti aramidon da, sige, gaod, sige, gigiddan da.
kailangan nga agigidan, tanuhan da agigidan hanga tumaray di jay ship. Kasi at that time. Pero dito yung word nga ginamit na ito nga minister, kas lalaeng kas jay, under rower. Servant dagitoy, haan nga isudat sikat. Apay, eka da sursurutan da eh. Kuna ni Apostle Paul, count of us as minister of Christ. Therefore, dito word dito, ikakabsat kin gagayem, na ginamit na, at da sursurutan na nga authority. Kaya pag yung pastor ninyo, pastor ng church na ito, si Pastor Pruby, hindi porket tinitignan nyo napakatalino, may ginagawa siya, lahat-lahat mga kapatid, hindi po basta-basta yung ginagawa niya. Hindi porket gusto niya ito, dapat ganito ang gawin natin, dapat ganito, dapat ganito, dapat ganito. Hindi po ganun eh. Ibig lang sabihin, itong pastor ninyo mga kapatid, si Pastor Pruby, may sinusundan na authority. Kaya ganun na lamang mga kapatid, yung kagustuhan niya na dapat naintindihan natin yung ministry na meron tayo. Okay, yung usher, ba't nag-a-usher ka? Anong ginagawa mo? Tapno lang at damabuyang makita ng usher? Hindi po eh. Ba't niya kailangan sabihin, i-instruct lahat? Una sa lahat, kasi may sinusunod siya mga kapatid. Hanggat maaari, yung trabaho ng Panginoon, hindi basta-basta, hindi kahiya-hiya sa harapan ng marami. Lalo na ang church na ito. Bakit? Isa ako sa tumitingin, isa ako sa nanonood, isa ako sa nag-o-observe sa church na ito, mga kapatid. Why? Kasi iba yung influence ninyo, mga kapatid. Iba yung naibibigay ninyong inspirasyon sa mga churches sa lugar na ito at hindi lang dito, internationally. Mga kapatid, sinasabi ko sa sarili ko, sabi ng isang pastor noon nung pumunta ako doon sa Maynila, sabi niya, you need to have a model church or a pattern para pag yun ang sinusundan mo, may patutunguhan ka. Hindi basta-basta na, ito ang programa ko, ito yung sistema ko, ito yon, ito. Hindi. Dapat may sistema ka, may pattern ka, may sinusundan ka. Among churches na nakita ko, isa kayo, by the grace of God, na pattern, model sa lugar na ito. Kumbaga sa modern age, by the grace of God, isa kayo dun. Kaya sana mga kapatid, kung ano yung tingin ko sa pastor ninyo, kung ano yung tingin ko sa kanya at sa ministry niya na pinagkaloob ng Panginoon, sana po tulungan ninyo, ipag-pray ninyo, mahalin ninyo ang pastor nyo. Okay? Napakasarap pong pakinggan, malaman na ang church na ito, hindi bara-bara, hindi basta-basta yung ministry. Kanina nga lang mga kapatid, yung sasabihin sa'yo na, Pastor, dito po tayo. Pastor, ito po yung gagawin, ganito, ganyan. Pastor, ito po yung program. Ito, yung susundan natin na ganito, ganyan. Pastor, dito po tayo dadaan. Kumbaga lahat organized. Sabi ko sa sarili ko, hindi kami ganito. How to do it? Paano ba maging HBBC? Paano ba ang isip ng pastor? Kaya sabi ko sa sarili, parang hindi ako karapat-dapat na mang-challenge sa kanila. Pero ito mga kapatid, it is the Word of God. This is the Word of God. And I would like to encourage everyone to please rise up. Please turn your Bible in 1 Corinthians chapter 15. Chapter 15, verse number 58. If you are already there, brethren in the Lord, please. Let's all read verse number 58. Ready, begin. Therefore, my beloved brethren, be steadfast,
unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Let's pray. Lord, thank you so much for this opportunity. Thank you for allowing us to be together, worshiping your name. And please, Lord, cleanse us so that we are worthy to receive thy blessings and of course to challenge these people. Anoint my lips, dear God. Bless the listeners in Jesus' name. Amen. Amen. Be seated, mga kapatid. And I would like to entitle the message of God this morning, dito lang po sa verse 58, always abounding. Amen. Always abounding. When we say abounding, it means overflowing. It means excelling, increasing beyond measure. That is the word abounding. Okay, sa Ilocano, kankanayon nga adwan kayo laeng ti aramid ti Apo. Kankanayon nga adwan tayo. Ket saan lang nga di adwan, no di di excelling by the grace of God. This church yung sinasabi natin, needs to excel, brethren. Bakit? Sabi ko nga, ang daming nakatingin sa atin. Pag tinignan namin kayo, kaya nung sinabi ko mga kapatid sa church, mag-speak ako sa Hosanna. Sure, pastor? Sure? Sure? Ganon po sila. Hindi ka panipaniwala. Ganon kataas yung standard na nandito mga kapatid. Pero sabi ko, nung umukay ako kay pastor, sinasabi ko, hindi ako matatakot. Trabaho yan ng Panginoon. Nagtiwala si Pastor Proby, I'm sure ang Panginoon may gagawin sa akin. Kaya nung sinabi ko sa mga members, wow, parang achievement ba sa buhay? Kaya mga kapatid, kung tayo po ay babagsak, kung tayo po ay hihinto, sino pa yung susundan natin? Well, we have the churches in this Bible. Pwede naming tignan, pwede namin sundan mga kapatid. Pero may mga modern churches who are excelling by the grace of God, who are always abounding in the work of the Lord. And bakit hindi namin tignan yung nakikita namin, na-observe namin by the grace of God? Remember, Christian service should not merely maintain, but it must be increased or excelling. God desires believers not just to stay or stagnant, mga kapatid, but to grow, to excel, to overflow in service. Yan ang gusto ng Panginoon. Kaya pag tayo or kayo mga kapatid, hihinto, wala na kayong makikitang pagbabago sa church na ito. Hindi na mag-i-increase yung attendance, hindi na lalago yung spiritual na pananampalataya natin. I believe, take na tayo pababamutin. Kaya gusto kong challenge ang bawat isa sa atin, keep on abounding. Keep excelling, brethren in the Lord. There are many churches that started strong but slowed down. Marami po yung mga churches na parang hindi ko ang pag-amam na iba lang yung pastor. Isa na kami dyan. Ang sinundan ko, mga kapatid na mga kapastoran, 4 po. First, Pastor Pactora. Second, Pastor Santiago. Pastor Marcos. Pastor Modesto Bartolome. Alam kong kilala ninyo, yung ilan sa inyo dito. Kilala nyo siya kasi naging worker nyo yata dito sa Pasukin. Si Pastor Bartolome, mga kapatid. Then, after him, pumunta ng Canada. Ako po yung sumunod. Noon, according sa mga members,
May mga tricycle doon, mga kapatid, sa harapan para kukuha ng mga members, maghahatid doon sa kanilang mga bahay-bahay. Pero ngayon, hindi na ganon because of mga nangyayaring iba. Mga kapatid, sabi ko nga, maraming churches ang nagsimula that they are active in the ministry. They started strong, pero ang masakit, nag-slow down na. Masakit yun, mga kapatid. At sana, and I'm praying na itong church ninyo, church ng Panginoon sa lugar na ito, mga kapatid, hindi ganyan ang mangyari. And I'm praying for that. Marami po yung mga workers na naglilingkod ng tapat noon, pero pag tinignan mo yung buhay, nag-stop na siya. Bakit? Pag tinignan niya yung mga trabaho sa labas, nawawala na yung ministry sa church. Nakakatakot yun, mga kapatid. Parang okay ka. At the first place, okay ka. Nung kabataan mo, sige. Pero nung nag-graduate ka, may pagkakataon ka na sa labas, mga kapatid. I tell you, parang pag sa church, lagi na lang giving. Ang hirap kaya. Dito, magkakaroon na ako ng ganito. Mapupuntahan ko na yung ganito. Parang ganun, mga kapatid. Hindi nila alam, dun din sila babagsak pag hindi nila. Kaya mga kapatid, hindi lang mga workers, even members na tinasabi natin na noon excited, yung mga father excited na nagde-devotion, pero ang problema, pagdating ng araw, parang naglaylomatan. So nga sapay tahang nga mangyari dito, kakabsat ken gagayem. Dating a chapter, kakabsat ken gagayem, is a resurrection chapter. Pag pinag-aralan ninyo yung 1 Corinthians chapter 15, mga kapatid, this is a resurrection chapter. Bakit? Kasi dito mo makikita yung gospel. Dito yung makikita yung sinasabi dito sa verse number 14. And if Christ be not risen, then is our preaching vain, and your faith is also vain. Mga kapatid, pag tinignan natin tong verse na o chapter na ito, makikita natin na sinasabi dito, pag wala daw resurrection kay Jesus Christ, yung preaching natin vain. Yung faith natin, vain din. It is a waste. Now, dito sa verse number 58, sinabi rin dito, mga kapatid, always abounding in the work of the Lord for us, much as you know that your labor is not in vain. Kaya this morning, brethren in the Lord, I want to challenge you, where do we need to always abounding? Saan tayo pwede mag-abound? Okay? Saan pwede tayo mag-increase, mag-excel? First, let us abound in our stability. Sabi ng Bible, mga kapatid, therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable. A faithful church must be rooted and grounded. Tama po ba? Hindi po basta-basta na tinatawag natin nalakalain nga ang tawag nan, maiayos, wano ko na tayo mayangin, matumba. Hindi po. That even the church members, mga kapatid, hindi basta-basta na porket may problema, mga kapatid, ay ayaw mo na. Porket may problema, may challenge sa buhay mo, parang susuko na ako, Panginoon. Parang ang hirap naman. Ang hirap sundan. Ang hirap sabayan yung pastor namin. Yung ministry namin, napakahirap. Mga kapatid, lahat naman mahirap. Wala naman madali. Pero pag nagkaroon tayo ng trial sa buhay, mga kapatid, why don't you recall the message of your pastor? And of course, the message of the Lord. Sabi ng pastor ninyo, if you have trials, ibig lang sabihin, God wants to develop us. Di ba yan ang sabi ng pastor ninyo, mga kapatid? Oh, ibig lang sabihin, nakikinig din ako. Ibig lang sabihin, mga kapatid, nakinood din ako.
O, di ba? Sabi niya, pag nagkaroon, yung devotion niya to, mga kapatid, devotion niya sa mga members ninyo. Pag daw nagkaroon ng ganyang mga bagay-bagay sa buhay, sinasabi lang na gusto ng Panginoon to develop everyone. Not only to develop, but also, what? To discipline us. To direct us. Kasi mas alam ng Panginoon yung mga bagay sa buhay natin kaysa sa atin. Kaya hanggat maaari, bakit hindi natin sabihin sa Panginoon, Lord, please guide me, direct me, develop my life, discipline me. Mas maganda yun, mga kapatid. Okay? Kaya mga kapatid, for us to abound in our stability, hanggat maaari, you should be stable in your doctrine. You should be stable in your devotion. Paano mo mangyayari yan, mga kapatid? Keep on reading the Word of God. Keep on listening to the men of God, to the message of the men of God. Amen. Kasi pag sinabi natin, I want to be stable in my devotion, hindi ka nananalangin, hindi ka nagbabasa, hindi ka nakikinig, hindi ka nagjo-join sa worship. Mga kapatid, paano? How come na lalago ka? How come na magiging stable ka? How come na magiging strong ka, mga kapatid? Kaya ang church na ito, I'm so honored. Bakit? Sinasabi ni Pastor Provy na yung devotion ninyo, daily devotion ninyo, may pinapasa kayo sa Kanya. Hindi po kabigatan o kumbaga, hindi po yung atikaslatay ko nato yung hal natay pangparigat kada tayo tibigat, kintirabi. Saan? The purpose, mga kapatid, gusto niya tayong lumago para pagdating ng problema, mga challenges sa buhay, mga kapatid, strong tayo. Yun yung maganda, mga kapatid. Kaya sana naintindihan natin that even in times of difficulties, we should be stable also. Mga kapatid, yung mga churches na talaga naman nag-i-stay, nakakapag-stay, mga kapatid, hindi basta-basta nababago, hindi basta-basta nasisira, mga kapatid, yan yung mga church na hindi porket flashy, may okay sila, lahat ganito, ganyan. Hindi po. Kundi yung church na yan, they are rooted and grounded. Kaya hindi basta-basta nawawala. Hindi basta-basta nasisira, mga kapatid. Why don't you open Colossians 2, chapter 2, verse 6. As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him, rooted and built up in Him and established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Pansinin nyo dito, sabi na verse number 6, as ye have therefore received, as ye have therefore welcomed, accept Jesus as your Lord and personal Savior, as Christ or as Savior sa buhay ninyo, mga kapatid. Why not maging rooted ka, maging established ka, maging built up ka? Dapat strong yung foundation mo. Don't you know na bakit binabasa mo yung Bible mo every day? To build a strong foundation sa buhay mo. Kasi pag hindi strong yung foundation mo, mga kapatid, napakadali pong mawala. Napakadali pong masira. Bakit? Yung basic na doktrina, basic na mga tinuturo ng Bible, hindi mo ginagawa, madali lang po ang dyablo na sisira ng buhay mo. Siya po ay 24 hours nakabantay sa atin. Gusto niyang sirain yung buhay ng bawat isa sa atin. Hindi niya tayo mailalagay dun sa impyerno, pero kaya niyang sirain the moment na hindi tayo stable sa doktrina natin,
sa time na nahihirapan tayo mga kapatid, sa devotion natin. So, my challenge sa umagang ito is why not abound in your stability? Number 2, let us also abound in our service. Mga kapatid, given you have all the service na ginagawa nyo dito sa church ninyo mga kapatid. Sabi ng Bible, therefore my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. Mga kapatid, God never saved us just to sit down. He saved us, mga kapatid, to serve. Kaya pag ikaw membro or niligtas, naging membro mga kapatid, tas wala kang ginagawa, I don't think you are doing God's purpose. Kaya sana mga kapatid, try to encourage yourself na sinasabi sana natin, ako nga, kaninang pinapanood ko, na-encourage ako, nag-iisip ako, how to do it, ganito, ganyan. Kung mapabilang lang ako sa church na ito, kung ako lang nag-iisip lang mga kapatid, I'm so honored. Bakit? Yung pastor ko, kung saan-saan nakakarating, nag-encourage ng mga pastor, nagtuturo ng mga bagay-bagay na nakakatulong sa ministry, sasabihin ko sa sarili ko, wow, yung pastor ko, hindi lang pang bakara. Hindi lang pang Pilipinas, pang international pa. Kaya, hindi niya rin magagawa yon mga kapatid, kung lahat tayo pabigat sa Kanya. Kung may mga tao na, nyamot ni pastor mo't imbes ko mga dakamit ipakanan. Mga kapatid, kung yun yung calling ng Panginoon sa Kanya, please. We are all brethren. Ito yung maganda. Pag uwi natin, hindi naman pagandahan ng church ang yung reporting natin, mga kapatid. Hindi naman paramihan ng membro ang reporting natin. Pag ang pastor nyo pinagkalooban ng maraming talento, mga kapatid, honor dapat kayo. Thankful kayo sa Panginoon. Bakit? Siya yung nakakagawa nun. Kaya pag wala siya mga kapatid, gampanan natin yung mga tungkulin natin sa iglesyang ito. Kahit wala siya na nag-o-observe, pag ginagawa mo yon, there is a majority na nakatingin sa atin, and that is God. So, why not abound in your service? Alam nyo, sabi ko sa sarili ko, paano pa sila mag-a-abound? Okay na sila. Kami nga, ganito yung trato namin, ganito kami magtrato, ganito kami maglingkod, ganito. Tapos sila, ako na napakaliit na pastor, ordinaryong pastor, nung napunta ako doon, parang trinato ako na parang hari. Pastor, eto po pastor, coffee pastor, pambihira. Sabi ko sa sarili ko, bihira naman tong church na to. Alam mo yung nahihiya ka na ginagawa nila sa'yo yan. Kasi yung membro mo, hindi naman lahat ginagawa yun sa'yo. Oo. Given na may mga membro talagang tinitignan yung mga kailangan mo, ganito, ganyan. Pero hindi lahat. Sana, pag hindi ka pa gumagawa sa church na ito o wala kang ministry na ganon, mga kapatid, ma-encourage ka na. Bakit? Alam niyo yung espiritu ng isang member nyo rito, mga kapatid, nung pumunta kami sa Batak, tapos kumain kami kina Pastor Ver, sabi ng isang membro nyo, mga kapatid, Pastor, thank you na inalaw mo na makapag-minister ako sa'yo. Wow! Anong klaseng espiritu yun? Gusto niyang maglingkod sa akin, hindi niya ako kilala. Hindi ako yung pastor niya.
Gusto niyang ibahagi yung mga bagay na nasa kanya sa akin, mga kapatid. Hindi niya ako kilala eh. Pero nung sinabi niya, nagpapasalamat siya kasi inalaw ko na makapag-minister siya sa akin. Doon ko inintindi, ba't ganun yung message niya? Kasi tayo mga kapatid, nananalangin tayo, Lord, please use me. Pag yun yung panalangin mo at lagi mong kinakanta, tas hindi mo naman ginagawa, sayang. Lord, use me. Sana po ganito. Gamitin mo ako dito, Panginoon. Dito po yung... Alam ng Panginoon, pero ang chine-check muna ng Panginoon is your puso, your heart. A servant attitude. Hindi basta-basta pwede na maglingkod ka na ikaw mismo ayaw mong, yung sabi nga ni pastor nung birthday niya na bawal ako na nga talusan na nalaing, nakukunakit. Di unos ti panagbiag ko kat hangkoy naramid. Abay, awang amin kas Jamie, balay midi. Amoy ti adda kami kat ti kadaanan idi, nanaga na dyan. Atin o, kasta ka katig, tugaw ka nga. Dahil hang ka nga ako basta, panonotin yun ton. So, kung puunay pa ng palinis nan, sigunkin ko nakakabsan. Kat ubing at that time. Kat nututusan, anak ti pastor. Han nga basta-basta, pero yun yung ginagawa niya. Tapos tayo, porket ikaw na yung honor student, ikaw na yung sikat sa school nyo, ikaw na yung professional, ayaw mo nang gawin. Pero mga kapatid, nagpapasalamat ako kasi yung mga nandito na mga ushers, I think some of them or all of them are professionals. Sinasabi ko sa sarili ko, yan, dapat. Kaya wala kang maipagmabayabang kung wala ka pang nawampay tinaragpat mo, kabsat, awan may pagpangas mo. Pero sinasabi ng Bible, mga kapatid, just like the Lord Jesus Christ, pag binasa nyo dun sa John, mga kapatid, ang sinasabi ng Panginoon, mga kapatid, nung hinugasan niya yung mga paa ng mga disciples niya, mga kapatid, anong ginawa ng Panginoon? Inalis niya muna yung damit niya na, kumbaga yung pinaka-robe niya, mga kapatid. Kumbaga, He has the authority, mga kapatid, inalis niya yon para makapaglingkod sa mga disciples na. Mga kapatid, alisin mo yung yabang mo, alisin mo yung profession mo, alisin mo yung pride mo para makapaglingkod ka ng... Kaya itong si pastor, mga kapatid, na kahit napakaliit na church, pinupuntahan niya. Walang yabang na, nagmayad-yayang ko, aircon. Nagmayad-yayang ko, adag serve. Nagmayad-yayang ko, adda tagabantay kanyak, adda tagitid ti kastoy. Api mapanag pelagta, kunana ko may. Pero hindi siya ganun, mga kapatid. He is more than willing to serve the Almighty God, mga kapatid. Take note, yung ginagawa niya, it's not your work. It is God's work. Hindi po church work yon or pastor's work lang. Hindi po, kundi work of the Lord. Sinasabi dito, always abounding in the work of the Lord. The work of the Lord are preaching, teaching, soul winning, giving, praying, serving, ministry. Lahat yon, trabaho ng Panginoon. And it requires excellence. Therefore, mga kapatid, always excel or abounding. Kaya sa paglilingkod natin ng tapat, hindi mo sasabihin na, trabaho lang sa church yan. No, that is God's work.
Kaya nung sinasabi ni Pastor Ver kanina mga kapatid, nung sinasabi niya, hanggat maaari pag may necrological service tayo, hindi sana bumababa ng 20 people na mag-a-attend doon from the members. Mga kapatid, sa dami ninyo, ma-overwhelm yung family. Sasabihin niya, nagmayat meten, supportive dagitoy. No kasjay ti mindset yo kabsat, kasla kanyak by the grace of God, kunak kadakwada, please come. Sabalit impact di adu, nga kakadwa nga mapan kakabsat. Ngem nagliday DJ siksika. Oh, pastor aping awan asawam. Kadi mo naliday ti siksika. Imbaglake din ta di Bible ket kunana it's not good for a man to be alone. Adi timbaga na han na imbaga nga it's not good for a man to be single. Han nga di imbaga na ayaw. Alone lang. Agmay-maysa. Adumot dagiti tao pwede kapilya kakabsan. So, therefore, we need to excel or abound, mga kapatid, sa service natin. Let us serve God willingly. Do it with joy, not grudgingly. Serve wholeheartedly, mga kapatid. Give your very best, not leftovers. Sabi ng Bible sa Colossians chapter 3, verse number 23, hanggang verse number 25, sabi ng Bible, and whatsoever ye do, do it heartily as to the Lord. Pansinin nyo, ipagpagapom iti hapo kakabsan. This is the work of the Lord. Kaya pupunta ako, sasabay ako sa kanila. DJ nag-testimony tatay kakabsat, permit ragsak na. Apay, nakasurot jay ministry ni pastor na kakabsat. Ti ministry yun, naging part ka di jay, naimatangan na, permit ragsak na. Eket kastamot kakabsat, no adda na isalakan, kadijay papanyo, kadijay necrological service, ket na imatangam, nga adda dagiti na umaksep ken ni Apo Jesus, namati ken kuana, di ba nagragsak? Kasi dijay ti pagraragsakan, dagiti membro, dagiti anak ti Apo, jay adda may salakan, kasla ka dagiti anghel, and of course ti Apo, no adda may sa nga may salakan kakabsat, naragsak da. Nga maapi kasla nagliday ka, tahapay, awang parte mata, di ka man lang simuraw. Pastor, ako, bakit rason mo? Pastor, siyak ngamin tinangtid ti pagmeriendada. Are you sure? Pastor, siya ngamin iti nangitid ti paggasolina da. Mga kapatid, in our service to God, hindi lang po prayer ang kailangan. Hindi lang po yung tinatawag natin na panaplano. Hindi po, total siyakmat ti may sa nakipagplano. Total kastimot nagkararagakmat. Mga kapatid, kailangan din ng participation. Hindi lang participation, mga kapatid, ang kailangan. Pati yung mga presents ninyo, yung mga gift, o kaya yung peso ninyo. O di ba? Ang sarap kaya, mga kapatid, makakapaglingkod ka sa mga bagay-bagay na gawain ng Panginoon na lahat may sakripisyo ka. Kaya mga kapatid, we should not only excel in our service, mga kapatid, kundi we should also abound in our sacrifice. Let us also abound in our sacrifice. Laglagipin nyo, real ministry always costs something. Pag yan totoong ministry, hindi basta-basta, lahat libre, hindi po. Nangina. Dito'y nga rod, kakabsat kin nga gayam ko, tagtakta anak. Apay, actually, no mas kumamakita yung mabuya yung DJ video, nga kaya't ko nga ipabuya kada kayo. Pero, haan nga pumasa, baka kidino mapirdi, kakabsat, dito yung live view kadakwa. Kuna nga rod idimba, ni Brother Julius, na isot mag-communicate, nangina da DJ Pastor, kuna na. Nanginat pa nagserbida. Okay.
So pag walang perang ginagamit, mga kapatid, ay hindi basta-basta. So, why don't we abound also in our sacrifice? Because ministry costs a lot. Kailangan ng marami, mga kapatid, mga bagay-bagay. Kailangan ng una is your sacrifice of time. Itong church na ito, mga kapatid, yung sinasabi nila na 4 o'clock dapat nakabangon ka na, tapos alas 5, nandun, lahat. Yung mga nadatnan namin kanina dito, ba't sila kumakain, pastor? May libre bang almusal dito? Ganito, ganyan. Hindi. Isuda dagiti nasapang o may ditoy, agbalondan. Kat nurumwar ka, je, balayo ti 4 o'clock, kat nasapsapa ka atap no makapagbalong ka. Iso ako na, kat pambihira. Ano nga klasit pa nagserbi digitaw eh. Diba? Yung mamamangha ka. Anong ginagawa nila? Parang imposible. Pero sa church na ito, posible. Kaya yung time ninyo, it is not useless. It is all for the glory of God. Kaya pag ikaw, late ka dumating dito, mahihiya ka. Kaya sabi ko sa mga kasama ko, kung ganun sila kaaga, mahirap naman na late tayo. Siyempre, pag speaker ka, kung minsan, mga kapatid, iniisip ng mga tao, okay lang malate. Bakit? Hihintayin ka naman eh. Pero hindi, mahihiya ka sa ginagawa ng iba. Kaya sabi ko, dapat ganitong oras tayo pupunta. Kaya mo naman siguro ng 30 minutes na hanggang doon. O pastor, ganito. Kaya nandito kami, mga kapatid, I think 7 o'clock. Nagpapasalamat ako. Bakit? May hinahawaan ninyo kami. Kumbaga, ni-inspire nyo kami, mga kapatid. Kung yung 7 o'clock, hindi pa ako nakaligo pag sa amin. Oo, hindi pa ako nakakaligo noon kasi 8:30 kami. Doon lang naman ako sa mismong pastoral. Siyempre, maliligo ka. Tapos, akbang ka na lang ng konti. Andun na yung bahay sambahan, mga kapatid. Pero baka hindi pa ako nakaligo noon. Pero kayo, I am so honored. Kaya yung oras ninyo, mga kapatid, for you to abound in your sacrifice, why don't you give your time also? Not only your time, but also your sacrifice of treasure. Yung pumunta si Pastor Pruby, mga kapatid, sa lahat ng mga lugar na yan, mga kapatid, yung mission trip niya, alam nyo ba kung magkano yung ginagastos niya? Yung speaking engagement niya, mga kapatid, dun sa amin, nadali kayo, mga kapatid. Dahil sa puso ng pastor ninyo, mga kapatid, nakakaiba. Sabi niya, pastor, wag sanang sasama ng loob mo, pastor. Pastor, kung gusto mo lang, kung okay lang sa inyo, nakita ko, okay naman kayo, ganito, ganyan. Okay naman kayo. Pero nung nakita ko yung TV, pambira, dun pa kasi sa harapan niya mismo. Agkiray-kiray mo nga, man. Agkiray-kiray. Ijay mismo sango na. Sila kumaditayan na, dito yun na di TV, nakatapat dito. Isumot na kami nakabatugan na. Nakita na, kakabsat. So ngayon, sakbay ag-preach, imbaga na di jay. Amoy detay, pinanggap mimot nga, sayaaten, kitaan, kitan no, tagayam jay TV talaga't problema. Mga kapatid, so digid jay nga gastos na kakabsan. So na lang nga tinang challenge kada kamin. Iso pa'y nagbalin nga blessing. Pag hindi nyo nasundan yung puso ng pastor ninyo, ewan ko lang kung anong mangyayari sa church na ito. Iba yung puso ng lingkod ng Panginoon dito sa church na ito. Eto pa, hindi lang yun yung ginawa niya. Ako naman kasi, mga kapatid, may binigyan kaming pastor sa church namin. Kasi gusto ko rin, hangga't maaari, pag church anniversary namin,
Kasi alam ko na yung offering namin, mga kapatid, it's not only for the leader or the church leaders, the workers, hindi lang doon sa maintenance ng church o kaya building, hindi lang doon sa mission na sinasabi natin, mga kapatid. Lahat yan, pwede rin, mga kapatid, doon sa mga community natin. Pwedeng ibigay, pwedeng paglingkuran, mga kapatid. Kaya nung nakwento ko, Pastor, yearly may ginagawa kami rito na nung una, nagbigay kami sa community, yung mga indigent. Tinanong ko sa barangay Kagawad kung sino yung mga indigent. Pipili sila na i-recommend sa amin. Then yun yung ibibigyan namin ng mga goods. Sa barangay namin, mga kapatid. Hindi lang yun eh. Hindi lang sa barangay namin. Until na, isang church anniversary namin, sinabi ko rin sa kanya na mga missionary naman. Nag-invite kami ng mga missionary, tapos ang sabi namin, for the mission and for the minister. Yun ang ginawa namin. Tapos last anniversary namin, dahil may pastor na nagpapagawa, nagpaparash ng building, mga kapatid. Bakit? Kasi kailangan niya kasi pag uulan na, mahihirapan sila at mapapaalis na kasi sila doon sa inuupahan nila, mga kapatid. At kilala ko yung pastor na yon. Sabi ko, doon sa meeting namin, why don't we give love gift or support doon sa church building na ito? Nakita ng pastor nyo. Tapos nung nandun pa yung isang pastor na matanda, tapos papaalisin, hindi naman sa papaalisin, sisirain kasi yung tinitirhan nilang bahay. At kailangan niyang magkaroon ng pastoral house dun mismo sa church building nila, mga kapatid. Nagraras din sila. Nung pumunta sa amin, sinabihan ko yung mga members ng church, inokay naman nila na magbibigay kami sa kanya. Sabi ng pastor nyo, bihira. Ako rin, pastor. Touch ako. Gusto kong tumulong. Iba yung spirit ng pastor na ito. Pag hindi tayo nag-excel sa treasure giving, sa sacrifice natin when it comes to treasure, mga kapatid, madidrain ang ministry. Well, ang Panginoon kaya niyang mag-provide, mga kapatid. Pero pag hindi tayo nag-abound doon sa sinasabi natin sacrifice, I believe with all my heart, yung mga ministry dito, may mga mahihinto. Bakit? Wag na lang dito kasi may kailangan tayong dito. Hanggang dito, wag na to, wag na to, wag na to. Pero if you keep on abounding, keep abounding in your sacrifice, mga kapatid, sa giving ninyo, sa treasure ninyo, I believe with all my heart, mas marami pa kayong matutulungan. Mas maging blessing ang church na ito. Yung church strengthening ministry ninyo, mga kapatid, yung conference ninyo dito, laking pasalamat din namin. Bakit? May natututunan kami. Yung treasure na binibigay nyo dito para talaga amat agplastar dahi trabaho dito ikakabsat ken gagayem. Ken masuportaran dagiti amin-amin na kasapulan. Your sacrifices means a lot to us. Kaya, mga kapatid, sana huwag tayong matakot. Bakit? Ang sinasabi ng Bible, mga kapatid, eto po, sa Philippians chapter 4, verse number 13 muna. Sabi niya, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Paul is talking. Sinasabihan niya or kaya sinulatan niya yung mga taga-Pilipay. Tapos sabi niya, notwithstanding ye have well done that ye did communicate with my affliction. Now, ye Philippians, know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, alam naman natin yung Macedonian church, kung ano yung testimony nila, mga kapatid. Tama po ba? Alam natin, laging pre-preach si pastor to, mga kapatid.
So, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but ye only, kayong mga taga-Pilipay. For even in Thessalonica, ye sent once and again unto my necessity. Sa aking mga pangangailangan. Yun ang sabi ni Apostle Paul. Not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Tapos sabi niya, but I have all and abound. I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God. Yung mga bagay-bagay na binigay niyo mga kapatid, yung mga pinagkaloob nyo, hindi naman kailangan eh. Kung tutusin, meron naman ako, okay naman ako, pero binigay nyo pa rin. Those gifts, sweet smell, sacrifice acceptable, well-pleasing to God. Nung nakita ni Apostle Paul yun, mga kapatid, nagkaroon siya ng pagkakataon at sinabi sa kanila, but my God, parang si Pastor Pruby, brethren, my God shall supply all your needs. Kaya hindi pwede, ginamit ni pastor. Mga kapatid, yes, for the ministry and for the men of God. Ang sarap po pag sinabi ni pastor sa atin, mga kapatid, sasabihin niya na, my God shall supply all your needs. Kaya why don't you sacrifice when it comes to treasure, mga kapatid? Bakit hindi? Bakit kailangan na, wag na, mga kapatid, we need to sacrifice. Marami pa, mga kapatid. Gusto kong banggitin lahat to, pero hirap eh. Tignan nyo, ano bang buhay ng mga Corinthian believers sa 2 Corinthians 8, verse number 1, mga kapatid? Tignan natin, 2 Corinthians 8. Moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. How that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty, pambihirang buhay ito, abounded unto the riches of their liberality. For to their power I bear record, yea, and beyond their power they were willing of themselves. Amok nga dagitoy nga tattao ko na narigat biagda. Ngim kita agtarigagay dat mangted. Ipilit dat mangted. Kunana ti verse number 4. Praying us with much entreaty that we would receive the gift. Please lang, Apostol Pablo, please, itid mi daytoy ni, itulong mi daytoy, aramidin mi daytoy. No kung mapastor ka, maasyan ka. Apay, makitam nga narigat jay biyag na. Pero sabalit puso dagiti Macedonian believers. Kumbaga, hey pastor, dapat itid mi daytoy. Ang maganda dito mga kapatid, sabi niya, praying us with much entreaty that we would receive the gift and take upon us the fellowship of the ministering to the saints. Dun sa mga tao. Then verse number 5, and this they did, eto yung ginawa nila. Not as we hope, haminamnamaan ko na ni Apostol Pablo, but first gave their own selves to the Lord and unto us by the will of God. Mga kapatid, pansinin niyo, kung si Apostle Paul, sabi niya, binigay muna nila sa Panginoon yung buhay nila and to us. Kaya kung ano yung sinasabi nilang for the ministry, for the Lord, pati rin yung lingkod ng Panginoon. Kaya nung umalis sa Macedonia, mga kapatid, napunta sa isang lugar, mga kapatid, sabi na Apostle Paul, kayo tinangtid kanyak idi, nangtid kay man idi adanak di Thessalonican, kasto tinaramid yo, da kay nga taga Pilipay, ngarod, but God shall supply all your need.
Kaya't mo ka di nga maibagan tumat niya, Pastor Proby King kadeta? Why don't you support? Why don't you sacrifice treasures? Yung mga bagay-bagay na mahirap, pag sinabi ng treasures, mga kapatid, they are valuable. Money? Yes, valuable din po, mga kapatid. Okay? So let us also sacrifice treasure and sacrifice comfort. Sometimes inconvenient. Bakit? Nagrigat nga ta oras di jay. Manungaw oras kami tugaw, nakasapsapa kami mapan, nagadukastoy, kadwam ni Pastor Proby, tila da turturungan na, nakaputpudot to, di papapanan na, kadam amin, da kamin to, matugtugaw ko man to, kita amin to, naggatidog ti biyahe. Sometimes, mga kapatid, those things hanga comfortable king ka. Pero anong gagawin natin for us to abound in our sacrifice? Let us also sacrifice our comfort. Di gundaway nga, komportable ka, isakripisyum, tapno, di sakripisyum talaga sabsabali, kakabsan. Naging Chris. Ala, urehang kapay mo't agdigusan na. Di ba? Idi may da Pastor Proby kani Ma'am KDJ kakabsan, the anniversary. Permit babain ko, kakabsan. Apay, nagpudot. Dito'y kakabsat kat, uray ko tinervyos ko kat aglenget ako. Di ba, nervyos ka kakabsat, aglenget ka. Ngayon ito'y kat, upan na, kumbagahan na ka mapaglenget. Iso nga mayat, dito yan yung kakabsat. Amo, DJ nga na, mabain ka. Kayat mo nga pagserbian, kayat mo nga klaset pa nagserbi, huwag kang mabalin. Inti imas na, limited jay kayam. Ngem kankwada kakabsat, in sakripisyo da jay comfort da. No agdada ditoy, pag nandito sila mga kapatid, okay, malamig, hindi sila naiinitan, mga kapatid. Pero pag nandun sila sa amin, I don't think. Kaya sabi ko, pati yung comfort nila, they sacrifice it, mga kapatid. Pwede naman sabihin na, Daddy, wag na lang ako po sumama. Kaya si Pastor Pastor, aircon ba yung church mo? Pwede ba na may electric fan? Ganito, ganyan, kung sakaling ganito. Hindi siya nagtanong, mga kapatid. Ako lang naman yung gumawa ng paraan na yung electric fan namin, tinutok namin kahit pa naka-aircon kami. Tinutok na namin sa kanya. Ang problema, dahil tanghaling tapat na, kailangan niyang pumunta doon sa harapan. Siyempre, yung electric fan nasa kanya, mga kapatid, kailangan mo, i-plaster mo, kanya na. Kaya, kung tinagam ko, they are not comfortable, pero ang maganda, this is ministry. Hindi niya tinitignan yon, mga kapatid. Sa 2 Samuel chapter 24, verse number 24, anong sabi ni David? Sabi niya, and the king said unto Araunah, nay, but I will surely buy it of thee at a price. Neither will I offer burnt offerings unto the Lord my God of that which doth cost me nothing. Sabihin niyo, mga kapatid, nagbibigay ka at your comfort. Manulang mutdeta sa nga ribo nga itid ko ya. Kada ito'y sweldok nga 10,000. What is 1,000 no at the sweldok nga 10,000 uno, 20, 30, 40, nga to pa. What is 1,000? Sige. Komportable ka pala di 1,000 yung padasam, di hang ka komportable. Aglalo no first fruit giving, matalyaw mo, glalo dakkel di commitment mo. Kasapulan sa dito Matalyaw mo Pero sabi ng Bible, mga kapatid, sa kagaya ni David, mga kapatid, I will offer burnt offerings unto the Lord, my God, of that which doth cost me nothing. So David bought the threshfloor and the oxen for 50 shekels of silver. Kaya mga kapatid, sana naintindihan natin that when we sacrifice, if we want to abound in our sacrifice, di kunam kumakit,
hangko kaya timangtid nga awam man lang ti kasla sakripisyo na. Dapat no mangtid daket kasla ti adda talaga ti sakripisyo. Di komportable isakripisyo di jay. Dapat di mariknak nga I'm not convenient ka dito nga banda. Kaya mga kapatid, let us abound also in our sacrifice. For us to always abound. Number 4 and the last. Amen. Last na po. Let us also abound in our steadfast hope. Ano po yung steadfast hope? That is a confident expectation in a positive future. Ano po ang sinasabi ng Bible kasi? Bakit kailangan natin na tignan talaga yung pwedeng mangyari in the future? Sabi ng Bible, therefore, my beloved brethren, be steadfast and movable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Your labor, yung work mga kapatid, siguro okay pa lang eh. Mas mabigat yung word na labor. Bakit? It is an exhausting labor. Labor with fatigue. So at the effort na, DJ Obraham kakabsat ken gagayem. Kasla ko agisuro ka ti ubing, nagkukulit. Ti kami nagisuro no minsan, kadagiti daduma, kunada, agisuro, urang agdingdingag, bahala kayo. Di ba? There are teachers like that, nga kunada pa'y kakabsat, dagiti public, kunada pa'y hangada kay ti problema, hangada kay ti mangtid, ti uban ko hangada, makakamo kayo, nuhangan yung aramidin data. Sometimes kasjay, kunada pa'y dagiti daddo mga teachers kat, parwaram nga minan, ta makamuda mo, di high schooling. Adda ka kasjay, kakabsat. Kumbaga awan talaga jirik nada, nga di passion da, iti pa nagisuro, wano di ayat da, iti pa nagisuro. Handa mariknat mabannog, kasi nututuusan ka kabsat kat, bahala ka tan, no dinggin nyo, nakamo kayo. Handa man lang mapan, danunan di tao, tapno kasarita da, adalan da, kadam amin. Pag yun, mga kapatid, ang ginagawa mo, walang silbi. Useless. Pero ang sinasabi ng Bible, mga kapatid, your labor, yung trabaho mo, that you exert effort, naramdaman mo yung kapakuran sa ginagawa mo, mga kapatid. Sabi ng Bible, it is not waste. It is not vain, mga kapatid. At ang maganda pa dito, hindi lang sinabi na ginawa mo, tapos it's not waste. Sa harapan ng Panginoon, ulitin natin, for as much as you know that your labor, yung trabaho mo na nag-exert ka ng effort, is not in vain, it's not waste in the Lord. Pag ang Panginoon ang tumingin, Brad, hindi yan waste. It is not vain. Hindi. Okay ang ginagawa mo. Kaya yung mga nagsaserve dito, mga kapatid, na nagsasacrifice, napapagod na mga kapatid, lahat ng may ginagawa dito, mga kapatid, hindi yan waste of time. Sa harapan ng Panginoon, nakikita niya, mga kapatid, kung ano yung ginagawa mo. Bakit? Ang sabi ng Bible, God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Pag ang Panginoon hindi nakatingin, mga kapatid, I don't think na i-reward ka, mga kapatid. Ang Panginoon nakatingin parati, tinitignan ka niya, lalo pa that is His work. Trabaho yan ng Panginoon. Kaya yung pastor ninyo, mga kapatid, na sinasabi ko kanina, minister of Christ. Ministro isuna ni Apo Jesus. Hindi lang basta servant, nga dayti pinaka-authority na kakabsat. He is also a steward of the mystery. Yung mga katotohanan, yung doktrina, isunat ti steward, isunat ti manager, isunat mangkita ka digidain.
Iso nga no ibagbaga na king ka, ibagbaga na mabanugmot ng mga paliwanag king ka, hang kamulangan ng agtrabaho, hang kamulangan ng agron, hamumula aramidin ng, nako. So please lang, sana, kung tayo kakabsat kin ngagayem, hanak mabanog, pastor. Kayat ko pa iti agtrabaho. Kayat ko partneran ti pastor ko. Kayat ko nga idaydayaw ti apo. Urihan da makit kita. Pastor, urihan da makit kita. Urihan na tararamidin da. Wala na ibagbagada. Urihan da kayat payagan di balay. Aramidak lata. Praise the Lord. Apay, kasi sa harapan ng Panginoon, it's not waste. Pagdating ng araw, makikita mo yung bunga. Kasi kagaya ng pagtatanim, mga kapatid, hindi porket nagtanim ka, aani ka na bukas, hindi po ganun eh. If you invest your time, your treasure sa trabaho ng Panginoon, kilala ka ng Panginoon. Alam niya yun, mga kapatid. Naintindihan ka niya. Alam niya yung effort mo. Alam niya yung kapaguran mo, mga kapatid. Naintindihan niya yan. Kaya pag feeling mo, pagod na ako, nakakatamad na, ayoko na. Mga kapatid, intindihin mo, sabi ng Bible, it's not in vain in the Lord. Ang sabi pa ng Bible, mga kapatid, if you sow, time will come, you will reap in due time. Yung mga oras na binigay mo, pera or treasures na tinanim mo, mga kapatid, lahat yan, in due time you will receive. Anapay nga rod itimang discourage king ka. Tandaanan nyo, ti Diyos tayo is a faithful God. Pag siya ang nag-promise, mga kapatid, gagawin niya. Siyempre, kung tayo, pastor, ang mumat, nga numaminsan kat nagrigat, lahat naman tayo, may pagkakataon, nahihirapan tayo. But I tell you, God sees every work. Nakikita yan ng Panginoon, mga kapatid. Now, pag yan nakikita ng Panginoon, mga kapatid, isipin mo na, bakit pa ako di mag-e-excel? Bakit pa di ba ako mag-abound? Yun pala eh. Para hindi ako mawala sa church na ito, I need to abound in my stability. Para mas lalo pa akong gamitin at maging impluensya kami, inspirasyon sa iba. At hindi lang yon, pagpapala kami sa harapan ng marami, sa Panginoon, sa mga kapatiran, pati sa unsaved. I need to keep abounding on service. Para mas lalo pa na maraming mapupuntahan ng pastor namin, yung ministry namin, I need to abound and we need to abound on our sacrifice. Marami po pwedeng nating i-improve, i-excel dun sa buhay natin. Ngayon, ba't ako susuko? Kailangan kong maniwala, kailangan kong kailangan ti agtalik. Apay, kasi mismo ti apo ko na, or ti Biblia ko na, nakakabsat kan ngayem, your labor, yung trabaho mo, yung mga binagawa mo, na napagod ka na, kasi yung labor na yan, kailangan na mapapagod ka talaga. Your labor is not in vain sa Panginoon. So pag sa Panginoon nakikita niya yung ginagawa ko at hindi niya nakakalimutan, bakit hindi ako mag-a-abound? Bakit hindi ako mag-e-excel? Bakit ako hihinto? So please, church, keep abounding. Always abounding, mga kapatid. Let's pray. Lord, thank you so much for today. Amum apo iti puso dagitoy nga kakabsan. Thank you apo iti oras nga
mabalin mi Apo nga nanamon dagiti blessing Apo iti daytoy nga gundaway. Ti saom Apo anang karit kada kami to always abound. Please, dagitoy kadi nga membro Apo handag sardeng. Handa Apo nga kunaan latan jay puso da nga okay kami meten at atiw da kami pay nga rod at atiwan da kay nga rod. Mas kay kayat mi daytoy nga rod. Okay kami ka daytoy nga bandan. Lord, hindi lang pangbakara ang ministry na ito. So please, tulungan niyo po ang ministry na ito. Marami po yung pwedeng ma-inspire, ma-influensyahan ng church na ito. Lord, sana maintindihan ng bawat membro, mananampalataya na nandito, Panginoon, na kailangan nilang mag-excel or mag-abound sa kanilang sacrifice, sa service nila, Panginoon, sa stability nila, at doon din po, doon sa hinahangad nila na pwedeng gawin mo sa kanila, Panginoon. Lord, sana po mas maintindihan nila na napakalaki po ng responsibilidad ng church na ito. Hindi lang po sa kanila, kundi pati rin po sa mga taong tumitingin sa kanila. Please, Lord, sana maintindihan lalo pa nila. Kayo po sana ang magtrabaho sa kanilang buhay, sa kanilang puso. Please. This I ask, Lord, in Jesus' name. Amen, amen, and amen. Pastor Pruby, thank you so much. HBBC family, thank you so much. To God be the glory.